What's going on mga woodworking buddies? Don is here. May mga kaibigan ako nagtatanong sa akin kailan daw ba ako gagawa ng mortising tool na katulad nung ginawa ni Past Makes para magaya kung ano yung ginagawa ng domino jointer. Doable naman yun pero medyo complicated. But instead, gumawa ko ng simple jig dito para ma-replicate kung ano yung ginagawa ng domino jointer. So, eto guys, no, simple lang naman siyang gawin. Una, yung kasama niya dito sa guide niya, yung parallel guide, eto lang yung ginamit ko. Siyempre, para mag-work to ng perfect, kasi there's no point of making a jig pagka hindi naman maganda yung magiging result. Dapat perfectly 90 degrees yung magiging fence natin dito sa base ng router. And then yung cutter niya dapat naka-center din siya dito sa fence. Yung dalawang sides niya, sukatin nyo, kailangan gitna rin yung cutter. So, ito naman yung isang part. So, ganun din, makikita nyo dito, meron akong mark na ginawa. Nilagyan ko na lang ng tape kasi may mga voids yung plywood eh. So, itong gitna na to dapat perfectly centered din siya dito sa magkabilang side. Kasi ito yung magiging stopper niya eh. So yan, ganun lang yung mga crucial dyan. Kailangan nasa center din lahat para mag-work siya ng tama. Then actually, ang gagamitin ko lang na router bit dito is straight bit lang. Ang maganda ditong gamitin yung upcut na spiral bit. Pero wala ako nun. Kaya ito pwede na lang itong straight bit. Ngayon, sasample ko sa inyo kung paano ito gumagana. So mga buddies, for demonstration, meron akong dalawang plank dito. Usually pag nag-glue up ako ng mga ganito kaliit lang, hindi ko na nilalagyan ng dowels or floating tenons dyan eh, para maging pantay. Usually kinaklamp ko lang yung mga magkabilang dulo, papantay na yan. Pero saan ba ginagamit yung mga domino jointer or biscuit jointer? Yung biscuit jointer naman, hindi naman siya nag-a-add ng strength. Pero nakakatulong siya para maging flat or pantay yung, for example, mag-glue up tayo ng mga tabletop. Kaya ginagamit yung para less planing and less sanding. No, kasi making flat na yung top nila. So for demonstration lang naman, ito ang gagamitin natin para makita nyo kung paano gagana yung jig na ginawa ko. So first na gagawin natin kung ano yung ipagdidikit nyo. So papantayin nyo lang sila. And then maglalagay tayo ng mark kung saan tayo magbubutas ng mortise. Example, gawa lang tayo ng 3. Siyempre, pagtatapatin nyo sila, so yan, meron na tayong mga mark na nagawa. Ngayon, unang gagawin natin is ito muna, ito yung jig, ila-line up yung mark dito dun sa mark na ginawa sa plank, then ika-clamp na yan.
Then after maklamp, pwede na nating butasan dito. Syempre, kailangan ma-center natin to, o kahit hindi naman perfectly center, basta center as possible para yung tabletop nya maging pantay. Kasi ito naman yung reference natin yung mga ibabaw, magre-reference siya dito, kaya kailangan 90 degrees to. No, medyo nilapatan ko lang to para magiging reference niya to. Kailangan ididiin to kasi move. Ito yung magiging travel nung cutter natin di sa baba. Ngayon ito, na set ko na to ng as much as possible gitna. So, simulan na natin ikat. So kung makikita nyo dito, meron na tayong isang slot. Tapos ganun din ang gagawin natin sa iba pa. So mga buddies, eto, ganun din ang ginawa ko sa kabila. So ang gagawin na lang natin is, gagawa din tayo syempre ng floating tenons natin or domino. No, maiksi lang naman yung ginawa ko, pero syempre depende sa inyo kung gaano kahaba yung gusto nyo. So kung makikita nyo dito, may allowance siya. No, hindi naman importante yan. Ang importante, etong top and bottom niya, yung face niya, kailangan lapat dito sa magkabila. So ginamit ko is 6mm na router bit. So gumawa din ako ng 6mm na domino or floating tenon. No? Katulad ng dating ginawa ko sa floating tenon joinery ko, meron siyang allowance talaga para meron siyang room for for adjustment. Papakita ko sa inyo mamaya na hindi ko easy center to, pero basically ganyan lang yan. So ipag joint na natin sila. So usually gagawa mo na lalagyan mo ng glue yan . Ito naman yung kabila, i-joint na natin siya. So ayan, pantay na pantay yung top nya, kasi ito yung ginawa nating reference sa magkabilang side. Ngayon yung sinasabi ko kanina, hindi na nakita yung line pero dito, ito pantay ito, tinan yung banda dito nya, kaya merong space yung dalawang gilid. Kung final na yung dimension length nyo, no, may a-adjust nyo pa yan. So magiging pantay na siya sa magkabilang gilid. Pero most of the time naman
Yung haba ng table natin, hindi pa naman natin pina-final yung length niya eh. Napagkadikit, tsaka na natin tinitrim. Pero ito yung result ng ginawa nating jig. Kung makikita nyo, diba? Kung makikita nyo, pantay na pantay siya. Wala akong maramdaman na kung sino mas mataas sa kanila eh. Yun. Kaya kailangan talaga itong jig na to, it's 90 degrees. Tapos naka-center siya sa lahat. So yun lang na duplicate natin or na-replicate natin yung ginagawa ng domino jointer. No? Gumawa lang tayo ng simpleng jig, madaling gawin at madaling gayahin. So I think that was it mga woodworking buddies. Simple jig lang to, madaling gawin, madaling gayahin para ma-replicate ko ano yung ginagawa ng domino jointer. So sana nagustuhan nyo. Thanks for watching. Don't forget to subscribe and see you on the next one.